guys, ngayon gagawa tayo ng leche flan. Ang mga ingredients na gagamitin natin ay 10 itlog, evaporated milk, condensed milk, vanilla extract or vanilla essence, at asukal. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ang procedure ng paggawa ng leche flan. Sa mga bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe na lang kayo. Just click subscribe button, like, share, and subscribe. At push nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. So ngayon guys, mag-i-start na tayo. Ngayon, ang gagawin natin sa itlog, ihiwalay natin yung egg yolk doon sa puti ng itlog. Maraming ways para makuha yan at mahiwalay, ma-separate. Ito yung ways na gagamitin ko. So ngayon guys, napag-iwalay na natin yung egg yolk tsaka yung sa puti ng itlog. Ngayon, imimix na natin yung mga ingredients niya. Ngayon, i-scrabble muna natin tong itlog. Yan. Hanggang sa makuha natin yung consistency natin. Once na makuha na natin yan, una natin ilalagay is yung vanilla extract. Ito yung pampabango ng ating pampabango ng ating leche flan. Ayan. Pagkatapos, lalagay muna natin yung condensed milk. Maghahalo-haluin lang natin siya lahat. Susunod natin ang evaporated milk. Pwede rin kayong gumamit ng evaporated na powdered milk. Pero mas maganda kung liquid na rin siya. Ayan. So ngayon, haluin natin siya. Hanggang sa makuha natin yung consistency niya. Ayan. Makita niyo may mga bubbles siya. Para mawala yung mga bubbles na yan, ang gawin nyo, pwede nyo siyang salain. Or yung iba naman kasi, gusto yung may mga bubbles yung leche flan. Pero kung gusto niyo yung talagang smooth at maganda yung pagkakagawa ng leche flan, salain nyo siya para mawala yung bubbles. Bale, ganito yan. Tapos, ito yung pansaga. Salain natin siya. Yan. Tingnan nyo, yung mga residue. Yun. Kung meron pa rin kayo nakikita ang bubbles, salain nyo pa siya ng isang beses. Mabalik natin siya dito. So ayan, nakikita nyo, medyo smooth na siya.
pupunta naman tayo sa next step niya. Bali ngayon, yung next step natin, yung llanera natin, ito yung type ng llanera na nabili ko sa market. Yung llanera natin, lalagyan natin siya ng asukal. Isa. Yan. Gagawin natin dito, ilalagay natin siya sa kalan. Tapos, hayaan natin siya mag-cameralize. Papakita ko sa inyo kung paano yun. So guys, ito yung pagka-cameralize ng ano. Ito ang gagawin natin. Ito sa kalan, hayaan natin siya matunaw. So guys, ayan, pagkatapos na natin i-caramelize yung ano, yung llanera, yung paglalagyan natin. Ayan na yung itsura niya. Dahil ilalagay na natin yung mixture na ginawa natin kanina. Yung pinaghalo-halo natin. Ayan. Lagyan natin siya dyan. Lagyan natin. Isa. Then, tatakpan natin siya. Tatakpan natin siya ng foil o kaya yung ano, yung plastic wrap. So guys, ngayon ang gagawin na natin is i-steam natin tong leche flan na ginawa natin for 30 to 35 minutes. Bali, i-steam natin siya tapos titingnan na natin kung anong magiging results niya. Dito natin siya i-steam. Iwan lang natin siya. So guys, ito na ang ating leche flan. Pagkatapos natin siyang i-steam ng 30 to 35 minutes, ito na siya. Bali, papalamigin lang natin siya. Tapos, pagka malamig na siya, at makikita na natin yung finished product natin. So guys, ito na yung ating finished product. Ito na ang leche flan ni BRIDOMZ. Madali lang siyang gawin, kaya pwede nyo siyang i-try. Simpleng recipe pero patok na patok. Ang sarap. Ayan siya. So sa mga bago sa channel ko, just click the subscribe button. Please like, share, and subscribe. Thank you guys. Sa ulit